Okay. Good afternoon. Welcome back sa ating third session ng ating online seminar. Yung topic natin ngayon is yung ating mainboard. So, kanina meron akong small demonstration. So, bago ako tuluyang pumunta dito sa ating block diagram, pag-uusapan muna natin yung tinatawag na I-squared circuit o yung tinatawag na inter-inter circuit. Okay? Kung napapansin nyo rito, meron akong block diagram. Merong MCU, EEPROM, IR, keys. IR yung infrared. Keys, ito yung mga control button o yung mga tack switches sa front panel ng TV. Yung EEPROM, yung memory. Yung MCU, yung ating main processor chip. Okay? So, ito yung nilalaman ng ating mainboard. Okay? Ito yung mainboard na kasama yung power supply. And then yung part na yan yung ating mainboard. Meron siyang system controller, yung MCU. Meron siyang EEPROM. And kanina, meron akong demonstration. Meron siyang mga voltage regulators. Okay? Ito yung mga voltage regulator. Yan. Okay? Okay, so balik tayo dito sa I-squared circuit. A bus line used as path in electronic signals. Okay? Itong I-squared bus line, ito yung protocol na ginagamit para magkaroon ng communication, ng chip-to-chip communication sa ating mainboard circuit. Okay? So, ginagamit itong ating I-squared bus line for selection, for addressing, and data transfer. Okay? So, meron tayong dalawang bus line o yung dalawang two parallel lines. Kung tawagin natin yun is yung isa is data and then yung pangalawa is yung clock. Okay? Kung napapansin nyo, nakaparallel yung ating yung bus line na to dito sa ating MCU, EEPROM, IR, keys. Okay? So yung MCU o yung ating main processor, yun yung tinatawag na master. Okay, ito yung slave 1, slave 2, and slave 3. Okay? Meron tayong bus line na nakaparallel. Yan yung way para magkaroon ng communication by addressing, depende sa address, yung dalawang component, particular yung ating processor and yung ating EEPROM. So, yung data, so, yan yung may dala ng ating mga data transfer, yung addressing, saka yung selection or yung control. And then yung clock, ito yung nagsisynchronize kung anong particular component ang magko-communicate. Okay? So, magta-transfer tayo ng data, then yung clock, siya yung magsisynchronize. For example, kung communicate yung MCU tsaka yung EEPROM.
isi-synchronize niya yung tamang frequency or tamang speed para sa data transfer. So, yun po yung protocol na ginagamit natin sa communication ng ating MCU, EEPROM, or bus line use a spot in our electronic signals. Okay? Kung i-apply natin yan dito sa aking block diagram, kung napapansin nyo, okay, iwalay muna natin yung power supply. Meron ako ditong MCU, meron akong EEPROM, meron akong IR or yung infrared. Okay? And then, meron akong set of control keys, particularly yung power on, channel, volume, and menu. Okay? So, kung mapapansin nyo, meron tayong bus line na nakaparallel galing sa master papunta sa mga slaves. Okay? Ito yung data, yung clock. Okay? Yun po yung application ng ating I-squared C or I2C bus line sa ating mainboard. Okay? So, iwan na natin yung ating bus line. Okay. Sa pagto-troubleshoot ng ating mainboard, una kong in-explain kung paano yung communication ng bawat particular component, paano nangyayari sa ating mainboard. So, ang susunod kong ipapamiliarize sa inyo ay yung mga tinatawag na LDO, low dropout regulator. Okay? LDO stands for low dropout regulator. Anong trabaho niyan? Yan ang nag-generate siya ng mga required voltages or supply voltages ng every component na makikita natin sa ating mainboard. Okay, so low dropout regulator generates supply voltage for our mainboard. Okay? Ngayon, merong iba-ibang klase ng low dropout regulator. Okay? Balikan natin yung demonstration ko kanina. So, meron akong chip doon. Okay? $3.3 volts. Okay. Input 5.5 volts. Okay? So, ang marking niyan is A1117. Then, sa baba, meron kayong makikitang 33. So, ito yung mga palatandaan ng ating mga low dropout regulator. Isa sa mga halimbawa ng mga low dropout regulator, A1117. And then, sa baba, meron naka-indicate na 33, which indicate na yung output voltage natin is 3.3. Meron tayong input voltage na 5 volts. Then, meron tayong ground. Okay? So, another example is, so, A1117 pa rin, but makikita mo sa baba is 18. Okay? So, ang output voltage niyan is 1.8 volts. Okay? So, isang example yan ng ating mga LDO
mas mainam na mapamiliarize tayo sa mga itsura or appearance ng mga ating load dropout regulator para upon troubleshooting hindi tayo mahirapan. Okay? Next, isa pang halimbawa ng ating LDO, yung /11/18. Okay? Yung 11/18, para yung memory chip. Pero ang naka-indicate is 11/18. Okay? So, ito yung pin configuration ng ating 11/18. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay? Yan. Another example of LDO. Okay? Yung 5 and 6 magkasama is 3.3 volts. Okay? 7 and 8, 1.8 volts. Magkasama yon. Okay? And then yung pin 2 is 5.5 volts and also pin 4 is 5.5 volts. Okay? So, ito yung mga output. Ito yung VCC niya. So, nag-generate siya ng dalawang output voltage which is 1.8 and 3.3. Ang gine-generate ng isang halimbawa ng ating LDO na 11/18. Okay? So, yan ang dalawang halimbawa ng mga ating LDO na madalas makita natin sa ating mainboard. Okay? So, balik tayo dito sa ating block diagram. Okay? Yung ating mainboard, ang very common na trouble niyan is yung standby voltage. Okay? So, meron tayong dalawang klaseng mainboard. Yung mainboard sa basic TV at mainboard sa Android or Smart TV. Okay? Ano yung mga common trouble na na-encounter natin dito sa dalawang klaseng mainboard na ating na-encounter? Okay, so here are the common troubles. Okay, number one is standby voltage. Standby indicator. Okay. Ibig sabihin, ng standby indicator only, meron siyang standby indicator pero ayaw mag-on. Unable to power on. Okay? So, yan yun ang mga very common na trouble. Another is yung tinatawag na stock logo. Okay? And also yung intermittent boot up. Okay? Which is madalas nating ma-encounter sa mga Android saka smart unit or TV. Okay? But then yung standby indicator, it implies also
sa Android. Puwede rin siyang mangyari sa mga Android or, smart, unit na TV natin. Okay, so 'yun yung mga common troubles na ating na-e-encounter madalas sa troubleshooting ng ating PSU or rather nung ating, mainboard. Okay? So another familiarization, okey, yung kinds of memories na matatagpuan natin sa ating, mainboard, okay? Ah, kind of memory chip, okay? So, yun yung, flash memory, okay? Non-memory and EMC, okay? EMC stands for, Embedded Multimedia Card. Okay, so normally yan yung, na-e-encounter natin na mga kinds of memories, particularly itong EMC sa mga smart TV, okay? And also this sa mga basic, okay? And also yung non-memory, nakikita din natin yan sa mga smart TV, okay? So yan yung mga memory chips na ma-e-encounter natin upon repairing ng ating, mainboard. Okay? So another familiarization, yung mga voltages or yung mga voltage na supposed to being, hahanapin natin sa ating mainboard. So meron tayong tinatawag na standby voltage, which is 3.3 volts. Okay? So uh, different kinds of voltage of mainboard. Okay? So, need natin ng standby voltage, number 1, which is 3.3 volts. DC yan siyempre. Number 2, yung ating mga core voltage, okay, which is 2.5, 1.8, 1.2. Okay? So, itong standby voltage, definitely, meron yan sa ating mainboard. Okay? But then, yung ating mga core voltage, may mga times na meron to, meron to, meron to. Merong 2.5, merong 1.8, merong 1.2. Okay? Pero merong mga case na walang 2.5, merong 1.8, merong 1.2. Merong case na 2.5 at 1.8. Okay? Depende sa design ng board yon. Yun yung mga tinatawag na core voltage. But yung standby voltage natin, upon plug in, dapat nandyan yung presence ng 3.3 volts na yan. Okay? Hindi yan nawawala. Okay? So, na-familiarize ko na kayo sa mga dapat nating i-familiarize sa ating mainboard. Okay, so balik tayo, punta na tayo sa ating block diagram. Later on, si Sir Fred, i-discuss niya sa inyo yung troubleshooting
Ang sa akin kasi dito ay yung familiarization at saka yung circuit flow ng isang particular board. Okay? For the first 2 Sundays natin, okay, kung nakikita nyo, yung aking illustration is yung ating day 1, PSU, power supply. Yung day 2 is yung inverter. Okay? So, kumbaga napagtagni-tagni na natin ngayon yung mga every Sunday na ating tinatakil o ating lesson. Okay? Sa PSU or sa power supply unit, meron tayong upon plug in, dapat meron tayong standby 5 volt na voltage. Okay? Required yun para sa main supply ng ating mainboard. Okay? Yung standby voltage natin na 5 volts, diyan na ngayon papasok yung ating mga tinatawag na low dropout regulator. Okay? So, example, itong A1117, which is 33, mag-generate siya ng 3.3 volts. Okay? Upon plug in, dapat nandyan yung 3.3 volts na yan. Going to the pin 8. Okay, pin 8 ng ating memory. So, sa madaling salita, bukod dito sa ating low dropout regulator, pwede rin gawin na reference as a test points yung pin number 8 ng ating EEPROM. Kasi dapat meron kagad yan ng 3.3 volts. And also, sa ating infrared, pupunta rin yung 3.3 volts. Okay? And also, papunta dun sa ating mga keys o sa ating control panel. So, dapat meron tayong ma-measure na 3.3 volts. Okay? So, yun ang nagiging function ng 3.3 volts. Bibigyan niya ng supply yung ating main MCU. VCC ng main supply siya ng ating MCU. Which is pwede natin gawin test point yung pin 8 kasi madaling makita yan, yung EEPROM. And then, isa sa mga pin ng ating infrared and also sa positive line ng ating mga keys. So, 3.3 volts. Then, yung ating 3.3 volts, papasok uli ngayon sa iba pang low dropout regulator, which is A1117 uli. Nakalagay is 18. A1117 uli. Nakalagay is 12. Okay. Yung 3.3, i-feeds dito sa dalawang LDO, which is mag-generate uli ito ng mga another voltage na tinatawag nating mga core voltage. Okay? Okay. So, sa madaling salita, in troubleshooting of a motherboard, kailangan matrace natin kung saan yung 3.3, kung saan yung mga core voltage na yan, halimbawa yung 1.8 volts or yung 1.2 volts. Okay? Pinag-uusapan kasi natin dito, mostly yung trouble na ayaw mag-on ng unit. So, dapat maging aware tayo doon sa mga sinasabi kong standby voltage at yung mga core voltage. And also, yung ating clock generator, which is mostly ang ginagamit sa 24 MHz. Okay? Upon using itong ating oscilloscope, meron tayo makikitang sinusoidal wave yan, which is nagbibigay siya ng frequency, nag-i-indicate siya ng frequency na 24 MHz. Isa sa mga test point. So, yun yung clock natin. Okay? And also, kung napapansin nyo, yung ating mga keys,
meron lang akong dalawang bus line. Yung isa is ground, and then sa ibaba is meron akong naka-voltage divider na resistor, and this is the power on, the volume on, and so on and so on. Okay? So kung mapapansin nyo, voltage divider, then meron tayong mga micro switches na nagbibigay ng command sa ating MCU kung ano yung dapat na data na i-transfer. Okay? Another, yung ating MCU, upon plug in, yung ating power supply, standby voltage pa lang yung merong presence yan. Okay? So, yung ating power supply, nangangailangan niya ng PS on trigger na manggagaling sa ating MCU. Okay? Yan yung PS on. Okay? Kapag itong ating MCU, upon pressing the power on, mag-generate siya ng signal going to the power supply, na kung tawagin natin PS on, mag-generate na ngayon yung mga multiple output voltage na required ng ating unit, particularly yung 12 volts at yung 24 volts. 12 volts, para sa audio, and 24 volts going to the inverter. Okay? So, PS on, galing sa MCU, para makapag-generate ng multiple output voltage yung ating PSU. Ngayon, meron tayong trouble na meron na tayong standby, meron tayong 24 volts, meron tayong 12 volts, meron tayong PS on, ayaw mag-lit or ayaw umilaw yung ating backlight system. Okay? Meron pa rin isang trigger na kailangan na gine-generate ng ating MCU yung tinatawag na BL on. Okay? So yung BL on na to, siya yung magbibigay ng pulse para yung inverter natin is mag-operate in a 100% mode. Okay? So, ibig sabihin, dalawang signal ang gine-generate ng ating processor para mag-fully functional yung ating power supply, and also yung ating inverter na responsible sa pag-lit ng or pag-iilaw ng ating mga backlight system. Okay? So, pag nag-troubleshoot tayo, kailangan aware tayo kung saan yung PS on, BL on, yung 3.3 volts at saka yung standby volts na 3.3, yung core voltage na 1.8 at 1.2. And also, yung ating clock generator. Okay? Dito tayo sa mga keys. Yung mga keys natin, ito yung pinaka-popular na design, particularly sa mga cathode ray tube na TV. Kung papansin nyo, dito meron akong naka-voltage divider na resistor. Yung isang line is naka-ground, then meron tayong mga tap switch. Okay? Yan yung design ng mga control panel natin or yung mga tap switch ng ating unit. Okay? So, since tapos na tayo sa circuit flow, okay, so since tapos na tayo sa circuit flow, hopefully naintindihan nyo, ita-transfer ko na kayo kay Sir Fred for a troubleshooting technique. Okay? Maraming salamat po. Ayan.